Are you still looking at me? Are you still looking at me? Are you still looking at me? Are you So yun nga mga makalikhain, welcome to my YouTube channel. So yun nga mga kalikhain, tuturuan ko kayo ng mga pangregalo tulad ng pag anniversary, mansary, birthday, wedding, kung ano pa man. Gamit ay ang mga patapong bagay tulad na lang ng mga magazine, boxes na walang laman, chocolate. Yan ang mga gagamitin natin. At ay ang glue at gunting. So sisimulan na natin. So kukuha tayo ng magazine na mga 10 piraso. Tapos yan, una isa. Tutupin natin siya sa gitna ng patayo. Yan, tutupin natin siya ng ganyan. Yan. Ganyan. Same process lang sa susunod na pilas ng papel. Dalawa. Apat ang akat yung pangginang ito. Kailangan na ipantay-pantay para pantay-pantay din yung pagkakabuo ng ating product. Kasi makatapos natin, magagawa natin. Ano ba? Kasi natin matampong ganitong pole. Sampok ng patayo ha, patayo. Yan, patayo. Kaya mas magandang gawin ito kung hindi nyo kayang bumili ng mga mamahaling pangregalo. Gawin nyo lang ito. Mahirap man pero worth it. Yan. Last 3 pieces na papel na ipobol natin na patayo. Yan. Yan na guys na ang ating na-fold na magazine. Tapos naman kuha tayo ng dalawa. Yan, dalawa. So yun to yung dalawang papel. Pagsasamahin natin siya sa gitna. Gamit ang glue. Glue lang yung gagamitin natin. Wala na tayong iba pang gagamitin. Kasi glue lang talaga ang kailangan para tayo more on makatipid sa mga gastusin. So, sa mga susunod, same process lang po ng paglalagay ng ganon. Parang ganon. Same process lang po. Yung una. Ipo-fold natin siya ng sa 3 parts na nakahiga naman. Parang ganyan. Higa. Kanina tayo nakatayo, diba? Nakatayo yung fold natin. Tapos, hihiga naman natin yan sa ganyan. Dapat tayo naka-3 box. So, yan, yung ganito. Ganyan. Kanina, ganito yan, diba? Yan, ganyan. Tapos, ganito naman. Ganito. So, yan nga, mga kalikhain. Nakita nyo yung unang steps na kung paano ko ginawa ito. Then, the next step naman ay idudugtong-dugtongin natin siya hanggang mapagsama-sama natin yung 10 pieces na una, tapos ginawa natin 5 na sunod-sunod yon. Mapantay-pantay na pagkakasunod-sunod yung mga finold natin. 'Di ba may 3 parts siya ng fold? Una ganito, first, tapos second. The third naman ay dudugtong natin yung second na papel na ginawa natin naka-fold. Parang ganito. Yan, ganyan.
Isa first, second, third, and fourth. Yan, parang ganyan. Yan, ganyan. Sunod naman po ay gagamit tayo ng gunting. Di ba naka-fold siya? Na ganyan. Naka-fold. Kukunin natin yung pinakataas. Yan, ganyan. Ito. Itong first na to. Yan. Ito yung gugupitin natin. Parang ganito. Yan. Hanggang makakating tayo sa dulo ng paggupit ng ganon. Huwag nating isasagad. May naka-guhit naman. Parang ganito. Yan. Yan, ganyan. Kitna lang yung matitira. So, tapusin natin hanggang dulo. Hanggang dulo natin gugupitin. Hanggang ganito. So, tapos yung kabilang part, the next part naman, ito. Okay lang. So, yan, tapos na. Tapos ko nang gupitin lahat. Yun, gitna lang natin sila. Para naman po siya maging box, ipo-fold natin siya uli ng style box. Parang ganito. Isa. Yan. Tapos, yan. Ganito. Hanggang maging box siya. Yan. Oh, yan o. Nakabox na siya. Box. The next naman natin gagawin na yung paglalagyan niya ng box. Para pag inopen mo. Boosh! Wow! Gamit naman tayo ng box. 2 pieces boxes. Na walang laman. Tapos, pinaka-fold ng ganyan. Gitna. Hatiin natin siya sa gitna. So, yan nga, gumapit na ako ng 4 na box na kasing laki nito. So, ito yon. Isa, dalawa, tatlo, 4. Gumapit ako ng kasing laki niya. Yan, o ganyan. Yan, o ganyan. Kasing laki. Tapos, pag didikit-dikitin nyo siya ng ganyan, ng ganito, gamit ang glue. Gamit ang glue. Tapos, pagkadikit-dikit nyo, magiging kalabasan. Ganyan. Kung gusto nyo lagyan ng design. Tapos, humanap ako ng pantaklob. Pantaklob na. Pantaklob. Nakita ko ng AirPods ng box. Nilagyan ng AirPods yung panglagay, yung headset. Yung headset, ha? Headset. Lagyan ng design. Nasa sa inyo na yun. Gumawa ako kanina. Ito ang naging kalabasa. Oh, yan. Gumamit ako ng patapong colored papers. Tapos gumapit ako ng hearts. Yan. Ito, kakabit natin dito. Gamit ang glue.
din ang design. Design. Yes, no? Tapos na po yung aking ginawa.